bahay. Magluluto na ako. Siyempre para sa akin mga boss. Sa akin din pin. Pero bago ang lahat. Ito muna. Hindi na. Ready na ako magluto. Samahan niyo ako. Ayan, dito tayo sa basic ingredients. Meron po tayong 3 eggs, 3/4 cup ng vegetable oil, 3/4 cup ng fresh milk, at meron akong 2 teaspoon ng baking soda, 2 cups ng granulated sugar. Pwede rin pong white, pero mas preferred ko kasi yung ganitong kulay na sugar, yung tinatawag nilang segunda. Then, 2 cups ng flour, all-purpose flour lang po ang ginagamit ko. At saka 1 teaspoon ng baking powder, at saka 1/2 teaspoon ng salt. Yan po. Ayan, magpiprepare na po ako ng mga ingredients natin at ihalo-halo ko na po siya. Yung mga powder muna po. Ito yung sugar na 2 cups. Yan. Then, meron tayong 2 cups ng flour. Yan po. Haluin muna natin. Then, lagay ko na yung 2 teaspoon ng baking soda. Then, nilagay ko na po yung 1 teaspoon na baking powder at saka yung 1/2 teaspoon ng salt. Ayan siya. Ano pa siya? So, na-mix na po natin yung mga dry ingredients natin. Set aside ko muna po siya, ha? Dito naman tayo sa liquid ingredients. Ito yung 3/4 cup ng milk natin. Then, yung 3/4 cup ng oil. Yan po. At haluin muna natin. Pwede rin po kayong gumamit ng manual whisk, yung isang klase po. Pwede rin po yun. Hindi naman masyadong sensitive ang beating procedure nito. Basta mahalo ko lang yung oil sa milk saka sa egg later po. Then, lalagay ko na yung 3 whole eggs ko po. Ayan. Yung eggs will do po, pwede rin large. Huwag lang po yung small. Dun sa binati kong egg with oil and milk, idadagdag ko yung ating vanilla extract na 1 teaspoon. Kung gagawa kayo ng banana cake, you can put the banana flavor. Tapos haluin lang po natin ulit ito. Hanggang sa ma-well blend na siya. Yan. At sunod po natin ilalagay yung flour natin. Yan. Ilalagay ko na po siya unti-unti. Eto na po siya.
Nahalo ko na yung liquid ingredients natin at saka yung dry ingredients natin. So, unti-unti ko pong ilalagay yung dry ingredients natin dito sa ating liquid mixture. Yan po. Tapos, saka natin siya haluin mamaya ng unti-unti. Yan siya. Haluin natin. Unti-unti lang po natin siya ilalagay. Hindi yung bigla nating ibuhos. Haluin lang. Hanggang sa mailagay natin lahat ng ating dry ingredients. Ayan, nailagay na natin lahat ng ating dry ingredients. Haluin lang po natin siya hanggang well mixed na po siya. Ito pong ginawa nating mixture, parang base lang siya. Ibig sabihin, pwede nyo po siyang lagyan ng cheese sa mixture niyo mismo, or fruits, or nuts. Ngayon po, ang gagawin ko, yung may toppings lang siya. Ayan. Pwede rin pong ninyong lagyan ng minash na banana para sa isang banana cake. Ayan. Pwede rin namang carrots. Na-try ko na po siya with carrots. So, naging carrot cake siya. Or pwede nyo pong i-combine ang cake at ang carrots at saka ang cheese. Masarap po sa cheesy carrot cake. Yan. Maganda na ang ating mixture ng ating butter. Yan po. Habang hinahalo nyo po ito, pwede nyo na po i-preheat yung oven ninyo ng 350 degrees po. Ayan na yung butter natin. Isasalang ko na po siya sa preheated ko na oven. Yun, pasok ko lang po Ayan na po siya. Tinanggal ko na siya sa oven. At habang mainit, ilalagay ko na yung aking pang polka dots. Ganito lang po. Simple lang naman. Ganyan. Parang sakto pag nag-isang slice kayo. Hanggang sa mapuno po siya, dire-diretso lang. Ito na ang ating finished product. So, titigman na natin isang slice. Amoy pa lang, yummy na.